Good morning, guys! So, ayan, it's already 6 a.m. in the morning and ang aga kong nagising. So, ayun. Nakapantulog pa ako and mag-aayos na ako maya-maya. Kasi, picture kami. Good morning, Escala! Nice. So, nice here talaga. Ang lamig. Para kang naka-aircon. Mag-aayos lang ako and ayan guys, naghilamos na ako. And hindi muna ako maliligo kasi syempre magsiswimming naman kami. So, mag-aayos lang ako and I'll be right back, guys. Hey guys, so ayan yung swimsuit ko for today. Oh my gosh. Ang laki ng tiyan ko. Ayan. So, magsiswimming na kami ni Sean. And, yes, nakaayos na din ako. Good morning, guys. So, ayan. 8 a.m. pa yung open ng pool. Pero naisipan namin na bumaba muna dito. Kasi mayroon magandang view dito. Alam ko. Si Sean nag-video din. So, ganito yung overlooking view dito. Aehrika. So, let's go at Bellissima Restaurant. Babe, ano yung inano mo? Pinili mo sa breakfast? American breakfast. Gutom ka na? Oo naman. Ako, gutom na. American breakfast po order niya. Yummy. So yummy. So I ordered American breakfast. So yan yung food. Meron siyang egg, waffles, pancakes, and then bacon. Good. Ang dami ng ito yung favorite natin sa coffee project. Fruits. Thank you. So yan guys, tapos na kami mag-breakfast and now magpapahinga lang kami. Ay, ang sarap. Oo, ang lamig. As in, ang lamig dito. Para kang naka-aircon.
Kanina habang nagbe-breakfast, nanginginig ako. Pati ano yung katabi ko, nanginginig. Sobrang lamig. So, yan. So, ayan guys. Ito, i-unbox natin tong new phone ko. Backstory lang guys. Kailan ba yan? Basta before, nagpapabili akong phone sa ate ko sa Canada. Then sabi ko, babayaran ako sa kanya. Tapos, dumating yung time na sabi ni ate na wala na daw. Parang nagkakaubusan daw doon. Tapos, kung order naman daw siya online, hindi na daw aabot dun sa uuwi. So, ayun. Sabi ko, okay, sige. Doon ako nagpapabili kasi alam ko mas mura doon. Mas mura sa Canada compared dito sa Philippines. To cut the long story short, ayan. Meron isang, isang lalaki dyan na sinabi niya kay ate na huwag daw sasabihin sa akin na siya na lang daw yung bibili. So, surprise na daw ako. So, doon na-surprise ako, pero hindi natuloy yung nila, pag-surprise talaga ng bongga nung ibibigay sa amin ni EJ. Ayan, shout out kay EJ. Thank you. Siya yung umuwi galing Canada. So, yan. Sobrang happy ako kasi yung phone ko is sira yung speaker niya. Kaya, gusto ko na talaga magpalit ng phone. And now, ito na yung new phone ko, guys. Though, nabuksan ko na to, pero gusto ko lang sa inyong ipakita yung itsura niya. So, ito siya, guys. Ayan. Ganito yung box niya. Sobrang nipis lang niya, as in. Kasi wala siyang kasamang adapter. Meron na siyang kasamang charger. So, open na natin siya. Pag in-open mo siya, ayan. Yun yung makikita mo. By the way, guys, 256 gig siya. Ito. Ayan, nakalagay dyan. 256 gig iPhone 12 Pro Max Gold. So, ayan siya. Pag in-open mo siya, ayan yung makikita mo. And then, natanggal ko na din yung plastic nito. And also, nalagyan ko na siya nung, wait lang. Saan ba yun? Ito, nalagyan ko na siya ng screen protector and also nitong tempered glass pala. Napalagyan ko na siya ng tempered glass and then meron na din akong tempered glass dito sa camera. So, yan, meron na siyang tempered glass dyan. Ang kasama ng phone is itong cord. Ayan, Type-C na yung cord niya pero hindi ko ito gagamitin kasi meron na akong Type-C na charger. Kakabili ko lang Tapos yan, meron lang siyang mga papers here. Yung Apple na sticker. Isa lang. Before, dalawa yung kasama niya. And then also, nandito yung ejector niya. Pag maglalagay ka ng SIM. So, yan. Sobrang konti lang makasama. Yan lang. So, ayan. Yung phone ko, pag inopen mo siya, na-set up ko na din dito yung Face ID ko. Ayan. Tapos, yan na-downloadan ko na din siya ng Facebook, Instagram, Twitter, and then Messenger. And then, meron din ako mga app dyan na nilagay na kung ano-ano pa. So, yun guys. Nagamit na din namin to pang picture kahapon kasi nandito kami sa Escala, diba? Dito ako sa room ng Escala Tagaytay. Yan, nagamit ko na siya. And ang ganda nung nito, guys. Nung glass dito sa likod. And then yung side niya is para siyang sa iPhone 5S. Actually, meron akong iPhone 5S pa. Kaya lang, mabilis na siya malobat. So, ayan, same na same sila. Ang pinagkaiba lang sa 5S, silver siya, pero ito, gold. So, ayun, sobrang thank you kay Babe. Babe, sobrang thank you. Thank you. Sobrang na-appreciate ko. Gift mo sa akin to. Thank you. Babe, thank you. Yun, sobrang saya sa feeling kasi, syempre, yung isang bagay na galing sa taong mahal mo, syempre, kahit malit o malaking bagay pa yan, ma-appreciate at magpapasaya ka niyan. Kaya, ayun, I just wanted to take this opportunity to thank my baby. Thanks, babe. Hindi, kasi magagamit ko din kasi to sa mga
photos, ganyan. Lalo na dumadami yung mga nagsisend sa akin ng mga PR kits, ganyan. So, kailangan kong i-photoshoot, mga ganon. So, gagamit ko talaga siya ng bongga. So, yun lang guys. Sobrang quick lang itong video na to. Gusto ko lang ipakita sa inyo ng maayos na pag-unboxing. Kasi yung before, ang gulo-gulo ng unboxing namin. Kasi nga, hindi ko pa naman sure talaga kung phone ba talaga yun. Kasi nga, sabi niya, it's a prank. Pero hindi siya prank. Soon, babe. Basta. Soon, bibili kita ng sports car. Yung red. Sunod gano'n na yung regalo ko sa'yo. Gusto mo yan? Gusto ko yan! So, ayun lang. Alis na tayo? So, yun guys. Malapit na kayo mag-check out. By the way, meron akong isi-share sa inyo. Papakita ko lang sa kanila yung pinadala sa akin lang. Meron sa akin pinadala yung farm skin. So, ito yung fresh food for skin, a facial cleansing foam for sensitive skin. Ayan, grape yung flavor niya. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klaseng facial foam, as in. Tapos, meron din ako dito nung firming superfood salad for skin. Nung una, akala ko food siya. Kasi, ganyan yung packaging niya. Meron siyang mga something dyan. Like, ito, olive to. And then, this one naman is carrot. O, diba? Para siyang food. Tapos, yun pala, siya, facial mask. Ayan. So, sobrang excited akong gamitin to. And, feeling ko maganda to. Kasi, syempre, di ba yung mga fruits, ganyan. Sobrang healthy nun. Syempre, pag napunta siya sa skin natin, kapag nagigilay sa skin natin, syempre, mas magiging, siguro smooth. Mas magiging smooth yung face natin. Kasi, sobrang yaman ng mga vegetables, fruits. Fruits ba to? Carrot. Vegetable yun, di ba? Yun. So, ayan. Sobrang healthy ng mga vegetables, fruits, lalo na pag nilagay natin sa face natin. So, ayan. Thank you so much, Farm Skin, for sending this to me. And I'm so excited to try this. Siguro gagawa ko ng another video para itatry natin kung maganda ba siya. So, ayan guys. Nagliligpit-ligpit na ako dito sa room namin. Yan, napack ko na dito lahat ibang things. And then, ito yung mga basa namin. Tapos, ito yung isusuot ni Sean pauwi. So, yan. Hey guys, so ayan, pauwi na kami. Nalagay lang yung gamit. Thank you, kuya. Bye po. Thank you, kuya. So, yan guys, nag-check out na kami and pauwi na din kami niyan. Alam nyo guys, sobrang babait ng mga staff dito sa Escala, as in talagang hindi ka nila babayaan and talagang i-assist ka talaga nila nung bonggang-bongga. So, highly recommended tong Escala Tagaytay